John, ingon man sa imong mga suki sa kanginan, may gabi ninyang tanan. Unsay katuyuan sa abal-abal driver kato nag-trending sa IT Park nga niadto man to sa imong opisina? Si Marson Manggubat kato siya. Ako siyang asawa niya ato sa opisina para mangayo lagi o kanang ang advice or tabang kung unsaon niya ning sitwasyon niya karon. Now, ako siyang i-interview, ako i-istorya, kay sa ko nagkikaingon, akong ina siya, pero nakurat ko aning sitwasyon na. Nakurat ko kay dili komedya to gihimo sa kwardiya nimo. Na imagine, labayon ka ng iron barrier. Pagdili man to, para pangpatay man to, kay kung naigo pag yung kaklaro ato, then nabuna lang yung ulo, hindi pag nabuna lang yung ulo, naguba mang galit itong ang helmet. So, ako, mutabang di ko ni Mato, kaya makarelate man ko sa sitwasyon ni mo, kaya ako for almost 20 years, ito naman ko security agency. So, makarelate ko sa ining sitwasyon na ni mo. Una nga ako siyang giingnan, nga desidido medyo ka, nga mo barog, mo pailo kaso, kaya nakita mo din ako nga violente magkitong mo sa gwardya. Dayon, particularly abuso dito. Muna nga akong siya na naghimo ko privilege speech immediately after knowing the incident. Kaya gusto na ko nga mapatawag ang management sa IT Park, mapatawag ang security chief diha, mapatawag na to ang Cherubim, kay Cherubim kung man security agency, mapatawag sa na to ang CITOM o ang CCTO, kay mo may nag-deputize ani mga marshals din or security marshals din nga maka-issue citation ticket. O kato sa ibitaron ang mga gwardya nga na-involved para may bawal na to o unsay hinungdan, unsay palisiya din na suod sa IT Park, ngano nga ginano tam pagbadlong kung panalitan doon ay mga traffic violation. Una nga, para nako, di ito mao, pisag usa pa ka violation ni imong nahimo, di ito mao. Una nga kung siya nga tingali niya o abot panahon, mulugdang-lugdang ng kainit sa inyong ulo, tingali niya o imo sa na silang pasayloon. Kay akong ingon mo, ang daming mutabang, pero usama ito pagtabang ko niya, kung kamo mismo, mo atras. Kay ako para na ko, kini mga abusado ato, hindi sila sumpuon. Pero sa pagsumpo ko, dili mo operate like what happened sa Manila. Nga katong police, ex-police ka na ni Onog Armas. Nga katong sekrista. Pagkatapos, hibok-bok magaling siya. Pero pagkahuman, murag nakig-negotiate man. Nasito naman to. Kung naningon ko nga, gano'n naman kay asawa, di haman sila doon ako pagsabot, yung budaan. Kung usag yun, greedy bagin mo nga matubagan, definitely, kini niyang concern, kini niyang mga hintungdag ka ng security agency, kaya dako maginang isyuha. Kada ng IT Park, mudungol ginali mo. Umuhi mo, ginang mga offer tingali. Lagi ng mga offer. So, tanawa, kung unsa bang yun, kaya kung ani mo na ko, definitely mo tabang ko, pero usaw mo na ko, pagtabang ko kamo mismo mga trust na. So, muna akong gipangkan siya kaganina. Then, ingon siya ka sa pagkakaroon, upat nag-adlaw, nga wa siya pangita, upat nag-adlaw, nga trauma siya, sakit yung lawas, kaya nasamad na dito siya, pero hindi ito kumidyan sa mara, kaya ganang sana, pangos mo to sa tuhod, sakit kaya, pangos ka sa tuhod, then naguba yung helmet, nabuhak yung helmet, wag siya katrabaho, matod pa niya, muna nga sa pagkakaroon, willing siya mo barog, pero lagi, doon na nag-text po na niya, inan siya nga, katurba gwardyaha, kay kato na si Marson, gwardya siya dito daan diya sa kuan, sa IT Park, gwardyaan din siya doon sa Cherubim sa una, so doon na siya mga kailan dito nga mga gwardya, so gitiksan ko na siya, ginan siya nga, baloy ka itong gwardya nga, mura mo naglabay sa iron barrier, kaya kasawa ko nga ito, magdos ka ba? Kaya kumuha ng trabaho, kung sa may buhi sa iyang asawa, sa mga nakay man. Uta nga mo sa tuyang yun, na mo na ako siya lagingnan,
normal na gina, kaya maging mo pakiluoy, kaya kinili kong tao makasa, makita mo yung rason para maluoy, pakiluoy. Maoyit. So, una-una pa kayo, kasi una-una pa kayo, kaya naman imong asawa, pagsabot mo, balik lang mo din ako kung maka-kualagin mo, maka-decide lagin mo. Pero ako sa inan, padayon yung among executive i-schedule mo na ko sa October 4. Oh. So, ang tanang mga stakeholder, ako gipatawag para may bawaan ako. Kung unsa gyud di nga no manin, na nagtabo man dihan dapita sa inyo ha. Then, daghan na kay reklamo gyud na lamit tinod bubudyo, daghan na kay mga reklamo nga mga balabal driver sila. Na strict po yung kuno kay mamunal bagali kuno ng ubang mga gwardiya din ha. Uy. Pero wala ebidensya ba? This time na ebidensya, makita na nato. Wa nga no? Kung taningon ko, ipurso pa yun na. Mga maldito kuno ng mga gwardiya diha. Uy. Basta balabal, kukuron mo na ningon ko nga, ano na naman nga, luway kay galin uban ng mga nagtrabaho diyan mga call center, kaya labi na magabi, wala yung masaktan, mga balabal naman. Kung nga ko nga, bati naman I want to make these things clear, muna ipatawag na ko ang management, para maklaro nila to, kung sa exact policy nila din ha, then kung sa instruction nila sa mga gwardya. Ano ngayon naman ka-violente ang mga gwardya? Kung nakakalaang ka ng mga gwardya, nakapasar mo ng training, kaya alam mo rin palusot sa mga gwardya ron nga, makakakuha ng lisensya, wala, gwardya na. Wala man din go training. Muna yung nagkapangat sa ito sistema. Muna ako ng klarohon, muna nga ipatawag na ito silang tanan para once and for all, masitol ni kay this will serve as a warning, dili lang sa mga agency, dili lang sa mga gwardya, but also sa ubang mga establishment. Kaya na sa mga establishment nga nireklamo sa mga abarabal nga nireklamo sa mga establishment, di lang ko sa pagtahan, nga abugon sila sa gwardya lagi ko makatang-atang o mga pasahero. Dahil magdala-dala pag-stick lagi ko, no? So, muna, this will serve as a lesson sa ubang mga establishmento, sa ubang mga agency on how to handle this kininiyang klase sa mga problema. Kaya naamagin na, di man yung kalikayan. Pero, violence is not the solution. Kaya ako bubudyon sa for 20 years na kung nandun sa akong security agency. Ang training ginako sa akong security agency. Polite, good mo. Courteous, good mo. Bisag hiwi-hiwian pa mo. Pikat-pikatan mo. Sikat-sikata mo. Tingnan lang yun. Sorry, sir. Maging nakasama ka, sir. Sorry, you can always say sorry. Then be courteous. Mo training sa ato mga gwardya. Pero karoon na surprise ako ng lahat gwardya. Imagine labayan ka ng iron barrier kung sa bilisura kung kita may tungda na to. Pahilinti kayo to. Hindi ito para na ko. Murag attempted murder. Patay ko na po yun ato. Hindi na ito pagdakop. Paano hadin mo dyan? Ano yung problema di atong nitabuan karon nga ni at taon tong ato ang amigo nga balabal driver. Unsa man niya ang violation? Ano gidakop man siya ato? Kay kato siya, dili di siya full-time balabal driver. Kay doon lang siya mga suki-suki lagi, kanang magpakuha ko doon niya, tawagan siya. And dito sa unahan, doon na siya kwaon nga iyang pasahero. Dahil doon na siya gapundok gusto ng mga balabal driver sa unahan, sa sudjud sa kinini ang IT Park. Karon, doon sila sa mga gwardya, giabog sila sa mga gwardya, so nagtapulaan. Pagtabulaan nila, sa kasa na lang sila, nagbugbog sila, di na ganay, siya, padong dito, pagawas, katong iandaan, pagawas naman to, padong ito sa waterfront. Then, doon ay kuno yun ang radyo, ito makitaan mo sa CCTV, na nag-atang lang itong ang gwardya ni Atang, ni kuha dahil no katong barrier, para iali. Kaya siya dito yung ato. Oto nga, ang akong kakitaan ba, kay posible man tingaling na doon na makita sila mga graduates, kaya ito, kay mga gwardya ko, para ako sila gwardya, pero ako sa ibang kaya kailangan ko ng uban, sir. Pero lagi, katong himon na sa dili ko tumao, kay ilan naman kong gimabagan, ilan naman gilabayan naman itong barrier, muna ningon ko nga, at tinausat, kaya bisa kung sa pesaan mo, kumora na nga violation, dili boy katungod sila yung muhimo atong mura o pumaaging violente na kayo, pwede mo sila pwede bang kuha o nila plate number o whatever. Boto nga, nindagan na gito sila, nilikay lang gito sila, madakpan sa mga security guard, kaya matod pa niya, dugay magugungagwa dyan siya, kaya marunong magugong sa style na din nga,
Basta usahay, kulatahon gali ko naman mga habal-habal nila din na. Biya po. Kuyawa ko dahil nang ilang pamahagin nila. Mato, nagtibula ako palagan. Singkahan pa ko no, wardingan pa ko no. Karabang, ang pagtratar ba, mura kagatratar o kriminal ba? Nangita mga nagpanginabuhi ng mga tawanan, na imo anaon man nyo. So, muna, bumudyon ato na tukion niya sa kinini ang executive session na mo. Oo. O sa man